So, Araw-araw ko pwede pati ko. Balik tata. Kasi ang dati sa mga nagkurang mga lisensya. Kasi reschedule para lako mga kalakaw. May pinsan para kita dyan na barbasin na pala. Talon niya. Kasi tayo lamang ito. Yan, ako nasa ligaw na nga, kung may nagpupos sa Facebook, kulit mo rin ba? Tama. Diyan, grabe na paglagaw ka litin. Grabe na ito. Kaya ng 2,000 na kulang na rin. di ba? Kaya na, pagka legal ka gumawa. Para, nagas ko po. Pursuit siya. Kaya Pagka, ito, yo, ito talaga. ay, sumago, iyo. Imagine ka. Sir, Kaya ano yung nakitulong parahuan na pinitiki lang, may expire. Ngayon, kaya kung manalaka. May lisensya bago niya na 10 taon na rin. Ini-exercise mo, 10 taon. Oo, na rin. aaral nyo kan ay 15 ako. Or yan na, lahi na pinasa. Awara gipagka sa LTO. Ayan, dua head pa. Ay sa ray kan dito ko left pa mo pasero. Para dahil pang ganyan ganyan, dahil pang pagka, dahil pang card. Oh, Puro talaga, okay. Ano ini, iba man ini. kay ba? Yung mo yung Iksaro man sa na kayo. dua. Dito. Amo ka na kung yan na. Pagkanay pa paano kayo ito? Talaga yun. Left ito ka sa galaytan, life, Bisa ko po, gusto mo, mag-aaral papasiling kami ko sa kunya. baka Sa tanong, sinahilig mo. Yung mga LTO, kung pinalikan mo. hindi yung pangaga ng inlay. Oo. Hindi ako naman sa Kasama ka po, no? Isa ko na pero Ay, pasok ka din ako kang gano. Kang islat dyan. iyo. Yung reason mga guys pala nung nakatulog. Nahili ko sa Facebook, nag-post sa Facebook ng tabako. Matami yung mga estudyante kasi manahiling ko, pinarara. Sigurado na ito mga India. Mag-aras kilo sa tabako ah. Gagot eh. Hindi na. Ada yang lauk tentang Gusto da. Gusto da. Gusto ka sa balyo. Hindi sa balyo. Bakit ito tumabukas? Bakit sa baba? dosi. Pag renewal pa lang, labi masasabi ko rin. Oo, sa pulong taon na. At may na-expert ka sa tayo. May na-expert ka sa tayo. Hindi, paano din mag-auno? Ay. Depende sa hindi mo. Di ba? Ano yan, kapit na. Kaya,
Kaya mapatay. Yun mo yan, may napang ka. Kurang. Oo, ito na. E-bike? E-bike ka din? Kurang. Kurang ng babae. E-bike? Meron. Nasa highway? Meron. Meron lang sa loob. Paano kaya? Kinaon niya to ano? Paano ba kayo? Kinaon niya kaya? Maon niyo, kasunod niya yung nagbaon. Kasi hindi mo nandun pa siya. Madali lang ito. Kasi napag-andin niya niya. Hindi mo makasigapat. Pinag-andin niya niya. Kaya, yan siya. Mabalo siya dyan, o. O. At ano, pag hinak niya, tigandin niya niya. Hindi nga, ano, wala niya. Ayun pa ng ganyan na yun. Ay, makabakal yun itong plastic. Takpulo. Ano ba yun? Pagkaya naman. Ayun.
Para makatuwa ko. Kapatid. Kaya po, small business na rin makat ng ano. So, so, kung tayo na, wow, then ako,
Sa? Siya, kanin ko rin. Hindi ako alam kung yan, siya. Buto na sa mo. Ito nga ito, diba? Wala ka, yung Christmas. So, ice cream. Then, I ako. Hinarap ko na sa sarap ko here. Tapos, ito ang tragedy face. Then, ito. Kasi mo siya, no? With you. Wow.
ganito sa nandito, kumbaga. Kapag hindi kayo tumayog dyan, woo! Pero wag lang makalusunod ito. Ano ba kayo sa lalaki mo lang ba? Then, makante na kapit ko. Diba? Patutong ba ng bibig? Sabi kita diba sa mga pangko kami ko. Alright! Ano, bago o, o, hindi na siya napanood ito, yung ano, kung Google ng ano, sa mataas, Muslim voice, tapos puro ng data. Raymond, marapasilig mo sa naan. Kaya naman makalok sa Raymond. Marapasilig mo sa naan. Musta sila pag nakadoog ka. Kung kumili sila mag-sigura na ito.
Patalikodan na yun, oh. Ay, no. Patalikod. Uday mo ba ka? Joke lang eh. Joke lang natin. Bahala ka. Dumuok ka. Patalikod na. Pagpatalikod mo, doon muna case. Tapos yung, tapos, tiyata, S3, tapos, alam mo nga na ako. Kaya mo. Ilang mo, ilang mo. Ako din mo ito, ta. Ako din mo ito, ta. Pag David yung naging mo, pinakaw yan na yun. Sino na ito? Makabalikat yung market. Talikod. Ano, talikod. Sabi ko isa ko. Yeah. Pero mo, ano ko, so, makakalayo na. Ayun pa. Ayun ko daw. Para na itong dugo. Ay, God. Yan, ano, ay, may parang sa imo. Ay, pero miss ko na naging ito. Pagkain mo. Ay, mas mo magpagdugo. Magdugo mo para. Hindi mo pwede na matiyak kung mga nawalan pa ano, spray. Hindi na ako gas. Makuha mo lang ay. Mga duwa pa rin. Kasi ako ba din yung mga yung ganito pa rin. Bakit kung sa kanong siguro ko ba? Diba na? Ano na? Ano na? Mag-friend ko ba? Kasi pag doon, pag doon na pala kasi,
Ano, siyak na kaya taon. Medyo, siyak na ay, ito na, gulog mo si boy. Hindi na po tulong, ay, lamang talaga na. Gusto ka niya, yun ang mga control. Yun. Ay, nakano, nakano, mga din, ako, kung ka bulang ni Bully, ang hindi mo, ano may mga hindi, kahit mga yan, kahit mga yan, ano yung kulit lo ka, ay, lemon box, malit ka diba? Hindi mo ko na ito mo, madali o, kung tumulit ako na yung kulit mo, yan o, hindi ka lang,
Gusto ko rin na buhay ko. Wala na Diyos. Guwapo.
Lu, naling muna ka sa nga
Ay! Tingnan mo ba? Utang mo nga talaga. Gusto mo lang mo ang puno. Nabubuhatin na. Pwede nga, pwede. Kuya! Ito na nga, ito na mo ka. Dino. Ready? Ang gusto kong bong. Oh, ito mo? Ay, marami na. Ito naman, anong sino? Wala ko, mamisyon. Ay, sarang ganda ka na ginira ako ng pera kita ka rin. Roman. Bisin bantay. Pagkaya nagam ko to. Ano bigyan mo mo mission? Paano ka? Sumakawa? Mas kinupan? Ako yan, nagtanong sa ako nag-sit. Nagtanong sa ako. Iyo, mas ano, nakalog yung mag-videos. Ako yan, nag-video ko ito. Mas sino mo mag-ako nag-videos? Nag-plan sa ako. Italo, pero sino na ito sa kay Buhay. Kay Tilibis, Talulis, matamak ko nga lang. Ito ka doon. Utang ginagawa pa nga. May mga po kung wala yung talaga isa. Ano pinagkala pa din ano? Marikong sino po ang diba ito? Diba na isip nila sa game na pwede ko. Kung tuwalin kaya ano, tagpili ko, hindi ka lang kasan ko. Hindi ko sila gawin ka din ako. No. Hindi na magkawa po. Hindi, magsama ka dyan. Pero, hindi ka magkawa. Nakulong ko si Espiritu. Mating ko siya rin. Kung wala ka Espiritu, mating ko siya rin. Paano na ka? Magkamang ko sa mga bakit pinalulisan ano daw? Daw? Magkamang ko kapag niya ano.
Tutok. Yun, si tayo. Ako. Ano? Paano ba yan? No. Bila ada hilang
grupo ako, hindi. Wala meron kayo na makita ko. Kapag niya ako, niya malaki na ako na. Pero, anong plan? Anong plan? Hindi ka. Yup. Ba, betul. Oh, betul. Mabuka ba nga nito? Na-engage yung mga 7 days. Para sa ay, three waffles. Three waffles. Papalibre. Two. Hindi ko ta. Uy. Waffles. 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 Plato lang yung siguro. Okay, ano yung mismo ko, di ba gatong sa loob, sa loob, chicken, yung smoke, tawag-tawag ang mga negro. Pinapatan mo. Yung, taba, may mga pulo mo lang yung tiktak mo ba niya sa natin, so, balay, may pagdilolo. Kada ko ano, pinatulan, malusaw, hindi mo ba? Ikaw, pwede mo? Maluto na, hindi ko sila, maluto sa wakta, ano pang bago? Bayot eh. Walang mo yung pagbaw, hindi ako sa mabaw kasi. Doktor. Doktor.
Short time. I miss the Bakit pwede si Bernit eh? Wala ko ano. Murang. Wala ko na. Bago ito ka. Ano, wala ba ito ka? Hindi na din. Wala na kasi daw ito. May nakali ko, hindi ko pwede ko. Nagkaroon sa'yo. Nagkaroon ko nga.
Pati nagpaano kami, nagpag-ilis na doon yung gusto nyo. Pagkaan pa kami nag-ilis na. Bakit puro ron? Ano eh, pila siguro mga sinawan. Wala dito sa pila. Nakamusabi ko Jawad ka. Yo! Awalan mo ako. Yo, diba? Dapat sino? Ay, parang yun. Gusto yun ang mga ano. Ano ba kayo? Ay, sa ano yung ko lang dito. Si Jinay, tuduan. Doon ko nagpa-practice man. Binansa lang kung may palit. Binansa lang kung palit sa blog. Because uso na basag ka nga tarong. Kita ka dahil ko sa liwi. Sir, nakapit ka na. Wala kang mundo ang kaluluwa. Pinang mo yan. Ano na iyalan dito ito sa round? Nagagalan do. Ano tayo na rin sa kaya? Absent! No. Rose no. Lagyan mo ito. May accent ko. Hindi ko alam mo ba yun? No way. Hindi ko yan.
magabi bumaba, sa niya. Daw silbi sa lang. May mga binakal, may sitakman. Yes, kire. Binakal naman yan, silbi ko kere. Ay, wala rin kere. Lalo yun, ang dito. Bawa-bawa. Pero dito, binakal na kere. Ulit, ba? Wala lang, ulit ito na.
Nag-join sila o ulok-ulok, nakasama sa ano, puno. Ay, nag-join sila. Nakapera ko sila. Ano? Yan lang natin. Open man. Naglubuhat sa loob.
Pangalan mo talaga. Yan. Ay, napangalan mo. Ay.
Makapitinin na ba ako? Kaya na. Ilan mo, nagbabala. Kung hindi naman ito mo. Hindi mo ito? Nabila yun. Akala ko pa Uy, sabi!
Hindi ka bawa na. Ano? Isip naman, isip. Isip lang. Ay, ko ah! Ah! Oh, sayang, sayang, sayang. Sayang, sayang, sayang. Ano na? Ano na? Ano na? Pabisit ako. Erika. Kasi ko ba? 21 bukas na, 21. Nagtarong din tayo. Hindi na dyan. Sige pa. Matalo tayo. Hindi yun. Sige na lang. Sige na lang. Wala ganyan na. Wala ganyan. Osa na lang. Hindi ba? Hindi. Osa. Magdala po siya.
Ano, ano ka? Wow, yung... Itlog. Utang natampa ko muna yung... Kaya naman kayo na gusto. Kasi nga na Las gulo. Kasi isip na. Masa eh. Kung ito, isip, pabot yung lubuhin. Sister kasi ito na Uy, mga emak guys. Mga emak guys. Apat sila mga emak. Kaya, apat. Siguro bukod sila, no? Kasi dapat nila. Siguro pinapakatapos. Siguro kung may mga natin. Sister. Alam mo kung mga yun.
Uy, magkabasa na ako magkalaguan. Uy, ingay na. Sabi ko, natutulog mo, masalaman ito. Oo ba na? Pwede na mag-inom. Wala ba yung ginay? Ano ba ako? Baby, ikaw pa natin kasi. Hey! Di ba hindi ba ako? Utang nga, hindi na ba dawan?
Yeah. Kawan. Out. Hey, boy. Ay, baka. Tuwa. Tuwa, tuwa. Kita mo. Ay, tuwa ko na. Bakit to? Malapit. Uy! Isip ka? Wala na nakabang ako. Isa. Buti mo yung nakaayos. Uy! Nabalat ko. Nabalat ko. Buti mo lang. Balik ako. Saan mo kita? Balik ako.
Buti ka! Oh shit.
Sumunod, no? Yuck, yun. Walay, siguro. Ay! Di ba pili makasarap ng game?
Yeah. Pati ikaw po, click ako na tawag ko.
Well, ito na pa dahil yung sticker ng swako. Dalawa ganun. Popular doon. Then ako, bilang na tayo. Oh, what? Main, namasun ka sa ito ba, main? Buwa ka. So, sila mag-asal ka na ito ma. Minasal ka na ito. Disipit na sa batok ko. Disipit na malang ko. Insist sila ka na. Namasunod, ay hiling mo pupunta ko ng balo nila. Tapos mapuro pa libre no. Lalo na ito sa klase kami ng school. Ay, takot tayo dito sa kuya na sila din sa iyo.
Hayır. Devam ediyor. Yun. Oo nga, ikot ako. Nasa likod. Likod. Paano? Kung mag-block video ako, Yun ako. ito din yung ginawa.
Insert. Claudia. Wala na yun.
ka bang baby powder? Pwede na kita i-short pa kasi wala ko dito. Ibukas mo. Bukas mo. Yun na.
Number 2.
Ako mo daw ng tulong. Lumupot ako. Lumupot ka na? Hindi mo daw mo. Hindi na tawag mo. Ano ko na din? Naubing na ba ko? Yun daw. No, okay. Ano na nga? Ang din? Ang din ko. Ano ba? Ano ba nito na ang video? No. Magkano ba na pinalitan ko? Ano? Dino? Alam mo kami. Kasama mo na ako.
Nagdarag na ang hindi kasi kita sa box ko. So, ano? Marami na Bakal nag-aaral ang hindi kasi sa box ko. Hindi ba ba? Sabi mo ba na na? Dapat muna. Ano? Sabi mo ba? Miss Jericho, kay kinakita ko na kung ano yung siya. Oh my God! Ayun. Ako naman, pasama ka na ko ba? Paano ka ba ako ngayon ka? Parang mo na, mag-sili ka rin. Ikaw naman ito. Ako. Bakit? Nagmumapit lang ito. Bakit sabi mo? Ay, lagi daw. Pila ko ng pinakaroon. Miss Mother, waiting lang ito eh. Wala ko. Ako? Wala ko. Yung guys. Wala. Tuloy na kasi. Oo. Daga na. Ito ano? Ito ang mandaro. Tama ka pala tuloy. Ito. Matara na tayo sa sinan. Pag tumong na dyan, picture na. Ay, pasok ko ng garaw. Tama ka. Ibababad mo sa ano, sa babada na tubig sa salo kayo sa gawat ng post. Dapat may ano ka na may supas mo may daga tapos may yung sa iraro. Tapos, ilubog mo mga 1 inches. Kada na 20 is going to lubog-lubog. Ay, gusto ka ako lubog. That is going to ano to absorb the water. It's going to absorb the sand, to cook food. Lagi ko ay isibalan. Cook. Our teacher say, ano, you are spiritual, ha? Nakaka hindi po pa ko din manawsin. Okay po, ano, hindi, ano, ito kami yung bis pa lang. At sila
nainis ko yung padre ko kung pinaiwan. Magawa ko rin, dito lang dyan. Hindi ko. Lang. Ayos, hindi ko pa nasukat. Si Ma'am Sarah mag-grad. Sino? Kung pinakabaga mo niya ba si Mika ba? Ayan o. Na, Ano? si Mika mapirakon. Sinabi ka. Mika. Okay. Oo. Ano po? Oo. Ubuhan ko ito. Kung hindi ko pa ito. Ay, takot na nga ito. Traffic, ano? Kinagat sila eh. Yung ano yung matagawa ito. Yung makabibig ba? Maski mag... Oo, maski ano mo, malapot. Delivery kami kayo. Tapos sarap pa doon is Dalam na mo duduman na kami sa garay, karamang kami kalimay, katarating kita. Dalam na mo magano dumalain ka mukha mayo. Baka ka mo isipin magduman. Alam siya gusto mo na. Talagang ko sa kanya bo, wala lang. Bo ano ay yung pinaraman mo sa pinaraman mo magpapasin mo ba? Jadi ko siya, pag mo ko siya, ano, isa ito, putas lang, putas, ganda lang, ano, bawal man lang, diba? Yung burger, kasi na, yung nag-ibig na, ibig ko lang. Tapos, di ko alam kung saan, ano, pili. Tapos sa ESP, di mo alam ito. ESP, no? Tapos ko ESP. Yung na, siyempre, kayo po, tamag-araw, para. Ano, alam naman, tuloy itong ano, antiran, di ba, di pa ako ganap ko sa dito sa Taylor, pagkano, kasi Taylor, ano ito, iba na itong talaga. Ano tayo may ka-prefer? Ano ka pinag na di ka-prefer? Ang edukasyon. Hindi ka kasi magpapako. Hindi kasi edukasyon sa pagpapakao. Hindi ko pagpapakao. Sa inyo mo, ano nagagawa mo? Ano, pinggil. Hindi yan. Hindi yung mga ko pa. Pinggil mo niya. Ano niya eh? Bakit hindi kailangan? Oo. Sabi ko sa'yo, magpapapatingin. Ludigo. Ganito ba? Ano ko, Jay? Ay. Yung baga sa ito dala may kahit pa plastic kay pikir ang buhok. Iyo. Masira man daw, Jay. Tapos isimot-simot ng plastic na ito. Ay, ba na rin? Ano pa kay Juan? Madali ko na din ako, Jay. Madali ko na makuha. Kay Kuya mo, sarang na sana. So, ano ba nga, yung gano'n na, ayanan, tonight. Yung butterfly na. So, ako pa pag-sarap match. Kay Kuya mo sa Lunes last. Spin Pro. Pwede, pinipin ko kang tanong. The even ano, spin that is the medical fruit in the One Piece world. One Piece no? You! Patrick Rick! What is your talking about? Baboy! Baboy. Di ba na yung palayaw is... Chol! Diamond! Mabakal daw ako. Ano ito na? Hindi ako ito na. Mabakal dito ako. Pero siya nito eh. Ano ito? Naliyo ko na. Sabi ni Jay, daw, kung yung kabaga to.
Wala ba ito nagsabi? Nagbaal pa kasi nga po. Lumilat ka magsusi. Alay ko kami kasi tinanong sa kuya man. Ano ba? Nagharap na tulog. Sabi ni Jay. Bulok ka, grabe. You know the gravity is not very important in this world. Huh? The portal is so very important in our life. You don't have cover. Hindi ba naman daw? Para mabakalawa po nakadawag na po yung bato. Yoyo ito. Ay po yung bato. Ito. Ayun sige. Diba, nagsabi dapat niyo ako. Ngayon, isang basa. May kanta kami kay ano kay Lisa. Ito, may bang may bang Ala, Uliban. Puta, di na ako sa lyrics. Ay, sutulo. Ano yan? May bang sa tandungo. Alaba, baba. Buta, mata. Puta, di na ako lugod sa natunog. May bang sa tandungo. Meron, panlap. Hindi ba gaano kanya kagan. Parang yung tigturok pa din sa wag yung. Kaya tapos kaya nagkulo. Pugyo talaga. Sa tulay, pugyo talaga si Jay. Ano na ito po? Lero. Sinta. May isang mama. Bukod. Meron isang mama. Merong sinta. Merong isang mama. Naghahanap ng pera. Tapos nakuha, gumalaw mo na yan. Bati mo na nagbinig pa sa Merong kanta. Bunga ng sasalan. Lahigit ang Paro! pag sinapaklalong palibang. Wala. Oh, paro sakit ha. Lemon Jay.
Open sa ulan. Ano? Ato? Ito, wala na. Ito na daw ito. Okay, pilas ko mo. Ayan mo yung hindi, init na. Wala ko yung tulog-tulog. Hindi ka mo. Ano, patulog ka din. Yan o. Tinatawag ko na 30 minutes. Ano? So, bakit na? No. Basta. Hindi man 30 minutes. Iyo. Baka ikaw waffles. Ayun na. Yun na. Ayaw ko kayo na ikaw. Ano ba kasi mo? Waffles? Ice jam po? Balik-balik ang Mamakal. May yelo kuya. Masyado. Yung lumikit.
Ay, nagsasayaw si Mama. Nagsasayaw si Mama. Nagsasayaw. Dagang sinulin. Dagang sinulin. Oo. Nabuwag ako. Oo, sana ko.
Yun na daw yung ano, kayo. Ano?
Nabili mo ba na po? Oo ba yun? Tapi naka-cooking rin. Hindi na ako ba nagkakawag mo?
Oh, yan pinto. Ang pinto. Oh, yan pinto. Kapal din sa amin ibigay. Lahat natin kung natin sa kawan yung natin. Kasi nagmamahal. Kapag ka, hindi na rin sa bayan na nakawat mo na ron. Natin. So ako na mga kukulong na Bakit naman? Hindi naman yan. Bananan. Hello. Ayun. Wala. Ay, ito. Ay, sa likod mo. Mata. Wala naman daw ba? Vietnam. Bye. Ganun mo yung kape. Ganun mo pula. Ano po?
Balik. Ayun na ginawa nila. Ginamit mo na po natin. Wala na ako cover sheet. Oo. Ako mo lang ganawa. Hindi ko to alam. Wah, hindi. Ulingan isip mo, ibig siya pa dyan sa position. Wala po, ano pa? Ako na lang. Tapos, bawal. Bawal. Kasi ang mga araw na po ito, sinakala ko sa dito, i-group sa kanila. Yun ang okay mga kaya pangalan lang ako.
Yung, Ipuan. yung ulo. Yan, ito na yan. Ayun, magkano kami ko. Yan, ito mo. Yan, sabi ko sa'yo. Ito na pinakamalaki. Ano yan? Ano ba? Yung mga animation ko. Nag-aagian na tayo sa tuwa. Bigla ko lang.
Ay, ay, ganyan. Nagsubi na ko lang. Hindi nga daw emote. Kasi ang ito, buwa, laban sa tulong. Dan nakadang itu jangan. Kemudian, ano mo, pinakalo. Nasa din mo na tigagan ko kaya dito. Ay, dapat. Bakit na naman ibal? Bakit naman sa nini sa naman? Iyan, okay na tama yung gawin. Bakon. Wow, dua video. Malinis ka, kaya kumali ko. Yan, magkita mo. Oo, pala naman.
Ano sira? Baka lang pala. Okay. Now what? Ayun kaya magmahal ito. Ako, dapat mo. Ano, gusto ko ng beb. Malas ba? Hindi naman yung pamilya na steak. Sir, siguro ang mga tao ko na yun. At apa? Ano ba ba? Bakit mo? Pero mo kutsara. Ano ba? Kasi ba yun mo? Uy, sa mo. Line ka? Dapat relax. Hindi ko po yun yun. Yan ba ang bright din mo? Daya ito ni gulong-gulong niya po ba? Daya. Hindi, magpamilang tayo ito. Ha? Na pag-play po daya. Yung kaya dapat yan ang kasi yung dahil grade na rin kaya pagkaroon kayo problema kaya malang grade mo na Ano an? Satayin na isla? grade mo Facebook na nakapagpapit Ano ang parang tagaan ko ayan? Naku, ito trika. Baka sila ba?
dito sa Nabibilas kasi yan yung speaker na Lolo, sabi, Lolo. What?
Ikaw daw pala. Hindi mo na, hindi mo na. Pagka pa lang sa ganda. Di ba? One, eight, na lang. Darapula, Lex. Darapula. Darapula na... Pag iba... Pag iba... Pagkaon pa lang. Yun daw. Yo. Wala. Isang oras nanti. Jadi, kalau servis mo. Manirago lang. Manirago po pala.
Ulo. Ilang ka. Magulong ka. Oh. Hearing. Mga sayang ka ulit, no? Hindi ka tara. Muratin mo lang kapan. May nga mabao. Hindi ka tara, kasi no? Malabait dito. Punta-punta ng views. Ate mo. Yes. Ah. Walang ka, nalulok ka ni Daddy. Training pa masaya. Bravo, sige mo. Ang training dyan. Sa kahoy, hindi ko kumanin dyan. Hindi mo masinda pa dito. Kasi nga, maparang siya. Ano? Siguro ko ako. Pagkabato niya na ano din kapag din Daddy. May saro pa doon. Pag-uwi sa ito. Iyo. Ulog ka bilang ng bato. United States pala. Ayun, kung iso kilometer ang ano? 10,985 kilometer.
lang na. Mundo. Orang doon. Hindi na parang siyo. Kaya parang ano. Laro ba yun? So, ano, ang laro ay wala. Kasi, ano, sa pulo. May tao pa, oh. Sa Isuit to actually. Siyaw na sa ano. ulo. Pulo. Benta. Hindi, mura ko nung binibili ka. Sudah ko lang pala lang. Kung ako dito na din. Ayan, ay, ang tao ito. Nasa Bitcoin. Pag ano, bubulala ka. Gusto mo rin mo. Ikaw pa rin mo. Ngayon, no. Inali kayo. Korea ba ito? Ulo. Ulo pa, ulo pa. Mali. Sila mag-look sa ano? Paros, oh. Kaya mga ano ba? Kung medical na yan, narawa kung nervyoso ako. Eh, bawal man dyan ang interview. Bawal naman magdalang droga. Hindi ka doon, yung pagkik ang hilingi, kahit hindi ka makahangin. Kasi, Kaya kami para pagkamot mo. Ngayon, mag-look sa ito. may bukos, oh. Kasi tumabo, at pag nahulog siya, umaga. Paano na sa Ayan, ako parang. Yun, ito ba rin.
boy. Yeah. Yes, yeah. Uy, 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 uy. Yan sa Pilipinas. Ay, bang mga 50. Ano, nakulong? Yung tao. Sulod-sulod, you know? Ngayon, dito sila, hindi mo ano. Mega code. Taong di ka, ang tataw nga, speed mo kapag. Walang ko ito. Ano ko, ano? Hindi na ito. Ulaw na pagpano. Iyo, Alam ko. barko. No, dali mo na sa tubig. Kaya ang pinakalaw ng barko, may kupama. Ngayon, ano yun, scuba diving. Hindi ako magagawa. Kung ko, problema, ay, gari. Saan ka lang ito? Ngayon, Ihaw. Ayan, ihaw. naura, ring. Ito talaga. Talaga. Oh. Parating, so, sila ng ring, nakalido, mura. Yung tando. Yung dalawa. Yun ang, so ano, pero ano, paniki. Ano, paano ko na? Ano, parang ano yan, you know? Pero kung sa dagat, pero ibang dagat good to heavy. Yes, may gabon. Masandalo.
Minuan ti parang mo di. Minute mo dyan. Ano niya, nasira ngayon, no? Dilog ko ka. At sa tayo to nito. Inot ko sa nito pare. Yan, di ba? Ganyan nagbukas ng utak ko, no? Maikot-ikot sila. Agad na iling. Kumaringan, may ano pa. Nalala ito, May panduwa pa. hindi kayo dito. May panduwa ito. Sunday ka lang na. Okay. Uy, no, ah. Grabe. Uy, ay, check. Ano, dumagpo ba? Ay, di pa mo na. Ito ba na, ano, Sa pag-ibig yan ang aking rock. Yun ang tigla po. Isla ko ito. Ang rock. Alin? wala po mabakal-bakal dito. Mabakal ba na ito? Magabat yung mga May consistent, no? Ay, no, pang ano sa nasa payo ni. Anyway. Sabi. Nagmumro tangin. Ibag sa daming mo, Pilipino. Tunggoy yung hindi, tunggoy. Wala ba ka? Wala mo. Ano yun na nito? ano naman yung iparos dyan? Ako, dyan, ano na. Hindi ba sa YouTube na nga? Tanay. Tanay. Sa YouTube na nga ni. Mga Kastila po dami na gano'n dyan natin. Mga sila. Yung sulong ko talaga na yung sagyan ng kayo. Iyo. Ang yung pangayot na. Ang bawal. Rinig sagyan mo sa ano. Ano ba nga inarpere niya? Alam tao nito. Nagpasan dyan sa rin. Ang ringan niya sa dating baga. Ikarap na siya ng pano. Tigkinted na siya na. Ay ano, hindi na tig-joke so. Naputol niya yan eh. Wala mo yan. Ikaw mo. Naputol niya din. Iyo. Pero ano mo ko? Pagsak. Mabaga ko, ay bago ito, dahil may talaga. Ay pasa kina ko. Filipino. Alam ko, ako lang ako sa Kalo. 73, ako sa 74. Na, para sa ano ito, English. Tapos sa ano, Budak sa ka. math,
Tapos sa ano, LA, magdako. Tanghali kayo na. Bali, oh. Ay. Ulo, no? Hindi, ngayon nagmukha din. Ito na ko lang, nung aling yan eh. Iyo, Nagpasan mo na ito. gano'n masalat namin. Hindi man ang lubugo. Mura mo din. Oh, Mura tayong tao nga yun. Nagbubo, nagbubo. Ano man nagpil? Sunga pala. Pagkuyong pa, oh. Left the page. Black na page. Alright. Was everything. Nakapaglit na Devon nga ni Gago. Sarang pa na si Ben. Yan, orang ba? Nakapaglit. Matibay yung ba? totoo naman mga. Ano? Totoo naman mga. Matagigda ko. Matang presyo lang din. Mataga. Itong totoo. Ba, gusto mo baka ano? Kabugsa? Iyo. Nagpunta pa sa ay nila mo. Ano? Stay. Wala din ka wala sa kalan mo. Sabihin ko, ang ginagawa ko rin ito. Oh, yan, nakapuntahan na. Kapayo. Sobrang ulo. Kung di ka sasakay ka din. Siya naglubog. So ano, magkasaka. Ay, wala.
ko mo. Hmm. Wala ano talaga, malawak talaga gabi. Kapalit mo sa nito, Ben. Ben. Kapalit dito. Murang gawin na kalili. Uy! Gogo! Yung parfum. Iyo. Libros mo ganyan kayo para sa suwayo. Kung alala siya, kung mo kaya. Suwayo ko, di para sa ito. Ito ba naman pinay pa din? Ito na yung buhay pa suwayo ko. Hindi mo alala eh, baga. Really, ito sa gusto. Ayos. Huwag yung po. Hindi? Oo nga. Pero gusto naman mo gusto nyo. Gusto talaga. Pero kayo doon, no? Tumulong ko. Already? Puta. Ako na ako. Ganun. Yung slide mo, adjust sila baga. Nakakapunta mo. Yun, so, taragan ng ano gano'n. Kung magigila mga pangalan. Boy. Hindi po minor? Hindi po. Iyo. Gusto ko na po. Puta. Ano naman, Ganda ng mga. Ayun. Sleep book ko. Ano mo? Ayun ito, po. dukot lang yun na. Limbot ko rin. Wala ko na alam mo. Master na nga eh. Team. Iyo. Oo, pero ba ko yung mga hilig mo daw. Grabe yun. Hirap yun.
Ay, Pag malito, alam. Ayun, ano ito, tenga lilis yung mga kapapa. organado. Parang, Kapag yung mga kapapa din. Kumain yung kapapa. Kapapa. Ito mga Pilipino. sige, sige, sige. Skater, skater, wala ka pa doon din. Putang life pa ako. Aga, shoot. Pwede. Iyo. Yan ang ako mo pa. Ay, dada. Yung tayo tigil, ako, tigil. Masyado doon sa link. Mag-isay mo. Hindi mo na matubo. Pag sa lang inagihan, ayun o, sa lang inagihan. Ay, bako ka man sa lang inagihan. Ayun o, sa lang inagihan, ayun o. So, hindi ba baga? Nagtubo yun. Ayun o. Ayun. Sa lang inagihan, ayun. Nagtubo na dyan. Ano, bueno. Pag ibang ginagyan na ano, pag sa iso pag nasa kalak mo na, ano Jay, iso pag iso pag Ikaw pag nag-ibo yung sinuto. mapaganda na. Ang kanta nga yun, mag-ibo ko din. Mama, ibabaw mo. Mabaw na ito, training ko naman ka na na sino ka. Ano ko dyan? May babaw. Ba't tayo na ano? Nakapunta ka sa kanal. Ulo, hindi ka naman. Ulo, hindi. Ay, Diamond, may ano yun. Yan namin, ah. Yan o. Ito ang mga.
Kaya ano, sir? Siyempre, dudugo din sa ama. Wala nga yung wala na ano, iyo, wala nga yung secret. Bye-bye. Nagkaroon ka ng mainit ka na din. Pag may kapatatawa din. Yan naman na, napapraksa. Maway sa ako. Mura mo pakaba po. Maarap na. Ayun man. Ano ba? Sa 4 of them. Wala ka na rin. Wow, yun. Uy, mga ulog pa ko dyan. Marunong kayo. Ito, turuan na ka. Ayun lagi. Pwede ka na, babe. Na, Ito sa gabi. lagi tayo. Hindi ako din. Maro, ayaw pa. Sabi mo na. Ano? Ang alam ko to. Ate yung pala, hindi para kamay. Hindi ko sigla dyan. Itong pirang ikot nito. Wala na, wala. Wala na. Isla, pinayot na isla, di ko nagataan. Ikaw. Ako pa yung ayun. Yapi po. Wow. Mahal ang bayan. Swimming kami gano'n. Mahal ang bayan. It's never a bit.
Gusto ko yun. Inak makasibuli. Alam mo. Grabe, pagod na sila na akin. Iba ko lang ba eh. Ito nga, gusto ko, ayan ang mga yung ano. Ano, nakapuna. Pero oras ka lang ako ba yun? Kasi ako na. Iyan mo ka sa kamang. Iyan mo. Iyan ko sa kaya. Mga paborita. Kaya makaway. Kaya, ano? Buong, buong lang ko sabi. Buong na ako.
Ito. Wala mo din para dito. Wala mo mo. Wala mo sa iyo. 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 Uy. Dadang ka. Ano siya?
Ano? Tapos, saglit na na yan.
Fix it there. Sa mga youth na lang. Di man open sa to. Ewan dahil siya bukit. Kaya pala ang tigisip ko. Kaya pala ang tigisip ko. Paano ba ba? Alam mo ko. Nakakaroon din sa school pa. Na hindi ka mag-click. Ano kasi gagawin?
Siguro sa doon.
Ito ba, ano daw nga,
Layout na.
Hoy, sa tubig. Wala. Bumalik na. Balikan mo.
Panalo! Panalo! Pinaghirapan ko tayo.
Organic, kaya ito, umahan may no, sama sa lang ino. Dapat mo yung ako kanina.